So ayan guys, sa wakas na i-road test na natin. Nailabas na natin ang ating bike. Ayan, ang ating bagong bike. Merida Sculptura Limited. Ayan guys. So ayan guys, nabili ko siya noong isang araw. Binili ni Mrs. Kaka-deliver lang sa atin. Ayan. UCI approved na rin siya guys. Kaya pwede tayong sumaling kumarera sa international. Joke lang guys, hindi natin kaya doon. So ayan guys, naka straight 105 na rin siya. Ayan, makikita nyo. Ayan, naka hydraulic disc brake na rin siya. Ayan, ito ang kanyang stem, isang FSA. Ayan, ayan siya, Sculptura 11 speed din siya guys. Ayan, nagustuhan ko dito, naka-carbon na din siya guys. Ayan, ang carbon niya gawa din ng Merida Team SL45. Ayan guys, 45 yung upo ng rim niya, lapad. So ayan guys, so kas na testing na rin natin. Sarap gamitin, first time nakagamit ng carbon wheel set. So ayan guys, follow for more videos sa ating mga future ride guys. So have a safe ride always guys. Bye bye. Cuma minta doa biar tak salah dolar.